Ready na. Ready for what? Palit ako daw, pumunta ka daw ng Bicol. Chicago. Chicago ba? Chicago ba? Binago na. Binago na. Huwag yung kumatan. Sana all. Si Christina yata pupunta doon. Sama ka rin ba, ma? Ay, taray. May kasama silang nag-iisang Diyosa. Ay, ganda niyo naman po. Ano mahala niyo, ate? Dadaan niya sa butas ng karayon upang makita si Kajon. Ready ka na ba makita? Ikaw, ready ka na ba? Ay! Ready ka na ba? Ready na po. Ay. Wala, bakit nagtitiklop ka? Sa punta? Saan to? Ay! Palit ako daw, pumunta ka daw ng Bicol. Chicago. Chicago ba? Chicago ba? Binago na. Binago na. Huwag yung kumatan. Sana all. Si Christina yata pupunta doon. Sama ka rin ba, ma? Ay, taray. May kasama silang nag-iisang Diyosa. Ay, ganda niyo naman po. Ano mahala niyo, ate? Dadaan niya sa butas ng karayon upang makita si Kajon. Ready ka na ba makita? Ikaw, ready ka na ba? Ay! Ready ka na ba? Ready na po. Ay. Saan punta, ma? Sa Chicago nga. Punta ko Ready si na. Papa mo. Wow. Sana all. Sa Chicago, punta ko si Papa mo. Abangan namin yan later, ha? Finally, nakasakay na po kami ng 4:30. So, see you, Bicol. Hi! Aura po ang mga Diyosa. Kakain po ng malusog. Pero grabe naman ang camera mo. Ay, Kasama ko yung mga syumatembang ko. Hi, guys! Hi, guys! Welcome, Mayon. Nakikita nyo naman yan sa Ayan na. Paggabi na. Ayan, hindi ko na po sila makita. Papalit na po kami ng... So, ready na po ang Gas mga... yung langis, okay na ba? Ready na yung langis. Yung mga tukod po. Okay na ba po? Para nag-iiging mo na yung katawan. Wala pa, ma. Paano pa lang? Hindi, ready na yung mga langis kasi yung mga rayuan ng mga matatanda. Okay na ba? Magpupunas kami mamaya. Yung nasa una ng matanda. Dapat kumain ka ng balat, ma. May itlog siya marami. Kaya pala kumain ng itlog ang... Ay, sinuot ni Mariah yung ano. Ayoko na. Wala, bibirit na naman ito mamaya. Bigyan sa'yo. Ang laban. Pagbabangko niya magbubuhat. Bubuhatin Parang- ang lahat. Parang gusto ko na mauna pa. Okay naman, straight naman yung daanan box. Pwede ka na maglakad. Ay, Kunwari mag-alay-lakad ka ka. Oo. parang feeling ko na lang yung mahirap. Oo. Okay, dahil marami na si Ricky, stop na natin. mountain yan, mountain. Charing. Di ba ako tiket? May nate ka na ng mga lalaki mo doon. I-chat mo na. Sinang... Ay! Ayan na. Ayun na. Konting kemot na lang magkikita na tayo. Finally. Huwag masyado dikit. Text back. Okay, later again. We are here in Surfskin. Puro na ay bag kasi wala pang tulog. Kailangan may salamin ako.